Hi mga karaydal, kamusta po uli sa inyong lahat dyan? Ngayon naman po, nagluto kami ng nilagang baboy. Maluluto na ho ito eh. Malapit nang kumain. O sige po. Ngayon naman po mga karaydal, nag-piprito kami ng marinated na chicken barbecue. Oh, boneless na ho yan. Na-boneless na niya. Tama-tama ho. Yung nilaga, may sabaw, tsaka ito. Mga karaydal, kain po tayo ng nilagang baboy. Kain na po mga karaydal. Nilagang baboy tsaka piniritong manok. Boneless marinated chicken. In the best, no? Talagang ano ka pa. Baboy pa rin ha. Mahilit. Hindi ka nagkamay. Hindi ka nagkamay. Hirap kumain ng nakakamay. Mayroon pong kumain ng nakakamay eh. Marunong ako kaya lang di ako sanay. Ang hirap kunin ng pagkain, di ka mukha ng pagkutsara. Pag kinutsara ko, Hindi na sa bubo eh. wala. Nakamala ko na lang. Eh pero ano ko naman, kuha ko na. Hindi ko ano yung bali pag-aaralan ko. Marunong naman ako magkamay, kaya lang hindi ako sanay. Mas sanay ako mag-kubiertos. Kasi yung kubiertos, kasi pag nagkamay ka, eh may mga kuko ako. Nakasiksik lang doon sa kuko ko yung kanin. Parang nakakaawa yung kanin na nakasiksik doon. Sarap. Saan mo inano to? Minarinate to? Saan mo minarinate? Barbecue, marinated. Yung ano yun, yung taktak. Seasoning. Seasoning. Saka yung ang tawag dito. Nasa Oyster sauce. oyster sauce. Lagyan ng konting ketchup. Sukal na pula. Oh, nilagyan mo pa ng ketchup. Ano lasa? Ano siya? Pinamin balat. Smoke mo. Balat ito mo. Lantik mo. Ako ng balat. Masarap yung pagka-marinate mo. Parang iba. Oo, kasi nilagyan mo ng ano, yung barbecue, marinated barbecue. No? At saka ketchup, yun ang iba, no? Parang iba lasa. Minsan mainam na yun, nag-iiba ka naman yun. Yung mga ingredients, ano? Saan ba natin nakita yung nilalagay ng ketchup, ano? Kay Kabeli. Kabeli. Nanonood kami ng vlog ni Kabeli. Yung mga paraan niya ng pagluluto. Shout out Kabeli.
HB, shout out. Sukin nyo kami. HB kay October. At saka yung TSG. Black Shadow. Black Shadow in the Night. At saka Mrs. Black Shadow. Yan. Pinapanood namin yung mga ano yun, yung mga vlog nyo eh. Tsaka si MYMP. Sino ba yan? Si Double Light. Yan. Tsaka si Jimmy Speak. si Boss JJ. Yun munang katropa nila. Si Boss JJ. Tsaka si Jimmy Speaks. Maganda yung mga ano nila eh. Maganda yung mga content nila. Saka si Kuya Mario, si Kuya Baste. Natutuwa kami pag ginagaya siya ni Puti eh. Yung pag nagdadasal, ginagaya siya ni Puti. Nakakatuwa. Siguro pag napasyal kami dyan, pupunta kami dyan sa inyo. No? Saan ano yun? Sa yung Pampanga, no? Pampanga yung kanila. No? Ang dali ng Pampanga, may Bessie ba? Oo, parang gano'n. No? Pag nauwi kami rin, punta kami dyan. Kapasyal kami. MYMP. Si MYMP. Si Mama Needs. Oh, si Mama Needs. Nanonood din kami lang. Si Mama Needs. Ang sipag niyang magtatanim eh. Kahit umuulan, pinupuntahan niyo pa rin yung bukid. Ano ba yung pala? Hmm? Ano ba yun? Mainit pa kami. Pwede mo na yung laman. Hindi natin. Pag pinapanood namin yung mga pagkain nyo, yung nilagang talong, Pritong okra. mga ganun, tapos pritong tilapia, nakakagutom. Tsaka yung nila, yung meron silang nilulutong bibe. Bibe ba yan, Pagka nanonood kami, nakakagutom eh. Tsaka yung burong isda. Sarap nun. Dito wala nun eh. Walang burong isda. Meron ba seafood? Wala, no? Sa Pilipinas lang meron nito. Yung iba yung nasa ng chicken. Mas masarap ano. Masarap yan kahit na meron lang tayong yung lettuce, parang salad lettuce, pepino, tapos mo lang, salad. Ngayon
Ngayon, dyan sa, ano, sa atin, ano, nag-uulan na. Tag-ulan na. Ang hirap to yung mga bata. Ano pa naman, yung pasukan. Pasukan na next month, eh, no? Hirapan mga bata. Dito, ano mo? Pagka pasukan, hindi umulan, ano? Baliktad. Oo. Ay, hindi hirap yung mga bata. Ang bira ulan. Oo. Oh, grabe ang ulan ba? Malakas ang ulan. Sub na ako. Sabi na. Sabi ng kanin. Masarap yung manok. Masarap yung pagkaan. Oh, sige po mga karaydal. Jeleng, pagaling ka. Kelly nga pala, nasa ospital. Hindi pa pwede umuwi. Ino-obserbahan pa siya. Umanat ng chicharon eh. Dalawa. Dalawang supot ng chicharon. Nadali ng chicharon. Dapat yung mga ganun, hindi na pinababayaan pinakakain. Eh, gusto ng jeleng. Kahit na. Alam mo naman jeleng. No, kahit gusto. Nagtata- Kahit gusto, wag mong ibigay. Makakasama, o tingnan mo. Hindi, nagtatago ng chicharon eh. Pagkaranang gusto mo, ospital ka naman. Ang laki ng gastos noon. Sa private hospital siya dinadala. Kaya gusto nang umuwi eh. Ang iniisip niya yung gastos eh. Kumain ka ng chicharon, bahal ka sa ospital. Sarap eh. Sarap chicharon. Excuse. Gusto nang umuwi eh. Iniintindi yung gastos niya ron. Oh, sige po. Thank you sa inyo. Salamat ulit sa panunod ng video ng kainan. Ito lang kaya namin i-video eh, kumain. Hindi man kami naglalalabas. Takot mo yung lumabas. Akatakot pa lumabas, matatanda na. Madaling kapitan ng ano. Oh, sige po. Salamat po sa panunod ng videos namin kahit ganito lang. God bless us. Bye. Cheleng, pagaling ka. Huwag mo intindi ng pambayad. Bye. I love you, Cheleng.